Come on guys, nandito na naman ang inyong Sir Elmar at welcome kayo dito sa Xermar's Vlog. Sa vlog na ito, hindi po ako magbibigay ng video tutorial dahil gustong-gusto ko lang po i-share sa inyo itong nagawa kong Bitmoji classroom. After how many hours na ginawa ko siya, nakakatuwa po nung nakita ko na yung result or yung outcome. Nakaka-proud po sa mismong sarili ko dahil na-achieve ko siya. Dahil alam po natin yun guys na kapag yung bagay na yun ay gustong-gusto mo siyang gawin at nung nagawa mo na siya, mako-consider mo agad siya na achievement mo. At tayo po talaga, sarili po natin yung unang mag-appreciate nun dahil pinaghirapan natin yun eh. So yun na din yun ang magiging reward natin sa sarili natin na na-appreciate natin yung sarili nating gawa. Okay? Kaya sa mga nagtatanong po kung paano ko ginawa yung aking Bitmoji classroom, I can suggest na manood na lang po kayo sa YouTube. Marami pong video tutorials kung paano po gagawin yung Bitmoji classroom. Kung paano po yung paggawa ng avatar, kung paano paggagalawin yung avatar, kung paano gagawin yung talking avatar, at kung ano-ano pa. At para malaman din po ninyo kung ano-ano yung mga applications na kailangan ninyo sa paggawa. Kaya po, para sa akin yung paggawa ng Bitmoji Classroom ay isa pong art at nakaka-enhance po ng ating techno skills dahil gumagamit tayo dito ng mga technology and then ayun na nga ina-apply natin yung skills. Kaya po sa mga nagbabalak dyan na gagawa ng Bitmoji Classroom, good luck po sa inyo guys dahil hindi po siya madaling gawin. Lalo na kapag bago pa lang po tayo, sadyang manganga pa po talaga tayo dahil hindi pa tayo sanay. Kumbaga, hindi pa tayo expert. Pero huwag po kayong mag-alala dahil dyan na po tayo patungo. I-enjoy nyo lang po ang inyong sarili habang ginagawa nyo siya dahil sabi nga ng co-teacher ko, nakakatanggal po siya ng stress. Yes po, nakakatanggal po siya ng stress lalo na kapag gustong-gusto mo siyang gawin. Kapag gustong-gusto mo siyang i-achieve. Huwag po kayong mag-alala dahil more on trial and error lang po talaga yon. Practice lang po kayo ng practice hanggat magawa niyo siya ng maayos at magawa niyo siya ng tama at maganda siyang tingnan. Kaya itong Bitmoji Classroom ko, hindi po siya ganun ka ganda, simple lang pero nakaka-proud po talaga. Okay? Kaya sabay-sabay po nating panoorin ng aking Bitmoji Classroom. Hi guys, how are you doing? I hope you're doing great. Hello to my grade 9 students. This is me, Sir Elmar, your math teacher. And of course, I am welcoming you all to our math classes. See you soon. So ayun na nga guys, nakita nyo na po, napanood nyo na po ang aking Bitmoji Classroom. So maraming salamat po sa panonood ninyo. Sana po ay na-inspire ko kayo sa mga nagbabalak dyan na gagawa ng sariling Bitmoji Classroom. Sana ay na-inspire kayo sa ginawa ko. Simple lang po yun guys, kaya kayang-kaya nyo pong lamangan yun. At bago ko po tatapusin ang video na ito, sana po ay patuloy ninyong suportahan ang aking YouTube channel. Kaya sa mga bago pa lang po dito, sana ay mag-subscribe po kayo at i-hit ang notification bell para palaging updated sa mga latest video ko, sa mga video tutorials and other vlogs. And I hope you will keep on watching my videos. And of course, don't forget to like, comment, and share. Maraming salamat po. God bless sa ating lahat.